Hey guys! Welcome back! I am so very happy na nakabalik ako ulit sa inyo and maglalaro na naman tayo ng palettes sis. So syempre, naglabas ang Squad Cosmetics ng panibagong product and syempre hindi sila magpapahuli pagdating sa mga eyeshadows. I'm so very happy na kita ko yung post pa lang ni Kenny Manalad na sis, ang gaganda ng colors, ang ganda ng mix ng shimmers and mix ng matte. So today, ipapakita ko sa inyo sila isa-isa. Then, mamimili ako ng isang palette lang. So, I'm planning to do a very creative look. Hindi naman yung very avant-garde. Gusto ko na ulit ilabas yung dati kong hilig sa paggagawa ng mga very smoky, very, you know, parang red carpet realness ang eye makeup natin. So today, ipapakita ko muna sa inyo yung Squad Cosmetics palette. So kung gusto niyo malaman kung ano nga ba o kung paano nga ba mag-perform ang Squad palette, just keep on watching. Alright, so may dumating po tayong palette. Ito yung sinasabi ko. And meron silang pa-free brushes. So meron tayong tatlong brushes here. Kung meron silang sinamang mga brushes can use to apply the shadows. Okay, meron tayong pencil brush, meron tayong concealer brush, and I think this one is concealer brush, but you can also use this as a packer brush kasi nga it's a flat. And then, syempre, hindi mawawala ang blending brush. So, ito yung gagamitin natin today. And then, ito na ang star ng gawin ito, ang 4 na eyeshadow. Alam nyo, ang lakas niya maka-Dior. So, kung sinong tandaan nyo ang Dior eyeshadow palette, may naka-engrave na mga name dun sa mismong pan. And eto din, ayan o, kitang-kita nyo siya sa mga shimmers. So mamaya zoomin ko sa inyo ng konti para makita nyo yung details ng bawat isang palette. Ito yung Fire Eyeshadow Palette. This is the Squad Blush Palette. This is the Coral Squad Palette. And this is the Squad Nude Palette. So this is the Mini Eyeshadow Palette featuring a combination of matte and shimmery shades of light to deep, cool, natural tones. These shadows offer superior blendability and awesome color payoff. Available shades in Nude, Blush, Coral, and Fire for 149 pesos only. Grabe, alam niyo dito talaga ako na-shock nung nakita ko yung price nitong palette na to. 149 pesos for each palette. Oh my god. You will get 9 shadows, okay? 4 ang shimmers and then 5 ang matte. These products is contains net with 12 grams of product, is cruelty-free and 24 months upon opening. Expiration niya is January 2024. So, medyo matagal ang buhay niya. And ganito yung itsura. Oh my god. Look at the colors. Alam niyo, nung una ko nakita to, mas nagustuhan ko yung shade na Fire, red, mixed with metallics or shimmers, and then mixed with mattes. Gusto ko sa palette nila na nag-mix din sila or nag-add din sila ng mga nude shades kasi hindi rin naman natin gusto or may mga ibang tao naman talaga na hindi gumagamit ng mga very fun colors or very bold, bright colors. So, mas maganda na meron silang nude palette and ang ganda ng pagka-nude nito. I think lahat na ng mga perfect shades or yung ilang perfect shades for the brown color is nandito sa palette na to. Okay, so meron ako napiling eyeshadow na ating gagamitin today and syempre, one of my favorite palettes sa kanila is yung Fire na eyeshadow. Since kailangan ko dito ng medyo matinding pencil brush, so hindi ko muna gagamitin yung kanilang brush dito. So, gagamit muna ako ng ibang brush to define my cut crease kasi gusto kong gumawa ng very cut crease dito. By the way, wala palang black eyeshadow dito. So, I think dito sa look na to is kailangan ko talaga ng black na eyeshadow. So, kuha na lang ako sa ibang palette or I think gagamitin ko yung brown din na dito. So, we'll see. So, the first eyeshadow na kukunin natin is etong shade na itim. Ang ganda. Alam nyo, ang ganda nung pagkaka-engrave ng mga squad na name dito sa pan nila. Ang lakas maka-high-end sis. Ang lakas. So, ilalagay ko siya dito sa may... In fairness, maglalagay ako dito sa may crease area hanggang dito sa may parang line ng kilay ko. Diyan ako maglalagay. Oh my god, one dip lang yan sis. Pero tignan nyo. Tignan natin kung magiging itsura natin dito. So mag-i-stop ako dito. Kuha ko ulit para sa kabilang eyes naman. And then, yung eyeshadow, parang dadampi siya dito sa may inner part ng kilay ko.
Alright, so after natin ilagay yung ating first shade, kukunin naman natin yung kanilang crease brush. So ayan, nagamitin ko na siya. And then, i-blend lang natin yung shadow dun sa may brow bone area para mag-blend. And maging smoky eyes. Kailangan yung mga harsh lines din sa top ng shadow is mag-blend natin. In fairness, ang lambot din ng brush nila. I think, isa to sa magiging paborito kong blending brush. Alright, so ayan, tapos ko na siya i-blend and grabe, na-impress ako dun sa first shade na ginamit ko, which is right here. Ayan, na-impress ako dun sa kulay and then syempre, yung kanyang pag-perform sa aking eyelid or sa aking crease area and hindi ako na-disappoint dun sa kulay niya kasi merong mga ilang-ilang palette na kung ano yung kulay dun sa pan mo once na in-apply mo siya sa inyong crease or sa inyong eyes is nag-iiba yung color. Medyo dark siya dun sa pan and then pag in-apply mo naman siya sa iyong crease or sa eyes is nagiging light shade. But this one, kung ano yung makikita mo sa palette, pag in-apply mo siya sa eyes, ganun pa rin siya. So, ang next color naman na kukunin natin is etong shade na to, which is the red one. Load lang natin yung ating brush. Tap off all the excess. And then, i-apply natin siya ulit dun sa may first color na nilagay natin. So, yung unang nilagay nating color is parang yun lang yung magsisilbing transition shade natin. So, hindi ko na pinaabot dito yung pula kasi ang pangit naman yan dahil nose line na natin yan. So, hanggang dito lang ako. Period. Ang ganda ng palette. Ang ganda ng payoff. Yung pigment, yung coverage ng shadow nila, ang ganda, grabe. So, ang nakalagay sa palette is maganda nga daw yung blendability niya. Bongga, nakuha naman nila yun. So, antayin nyo ang ating second part of this video kasi gagawin ko pa ng ibang look yung mga palette na nasa akin. So, dahil nga walang dark shades or black sa kanilang palette, papunta tayo ngayon sa nude. And kunin natin tong dark brown. So, dito sa palette ng Nude collection nila, ito yung pinaka-darkest shade. Kunin natin siya para ma-intensify natin yung red shadow. So, again, ilalagay ko lang siya dito sa may... Ooh! Vet! Again, nasa Nude palette na po tayo. Grabe, ang lakas nitong palette na to, as in, super pigmented. Brown na eyeshadow nilagay natin sa may ating crease area. In-extend ko lang siya dito sa may outer corner. Hanggang dito sa may outer corner para medyo malinis yung pagkakadetalye ng ating kulay. Kunin natin ulit yung kanilang crease brush and then blend natin ulit yung brown eyeshadow para mag-blend din sa unang nilagay natin, which is the red shade. After na, kukunin naman natin yung shade na red ulit. Then, i-apply natin to sa ating lower lid. So, close sa lash line as possible sa ilalim para dikit na dikit. Then, kukonect nyo siya dito sa may tail ng ating crease or yung ating pagkakakat ng crease. Ngayon, kung hindi pa kayo satisfied sa intense ng kulay ng red,
pwede kayo mag-apply na mag-apply. Pwede nyo i-build up yung color kung hindi pa kayo nasisiyahan. Alright, so after nyan, kukunin nyo yung brown eyeshadow from the Nude collection. I-apply lang natin siya sa may pula para ma-intensify yung color. Kunin na natin ulit si red eyeshadow from the Fire collection or Fire palette. And then, blend lang natin siya para maging smoky effect. Or para maging stamp. Yun na lang. Para maging stamp yung itsura ng eyeshadow. Ito yung mga time na nag-enjoy akong gumawa ng mga ganitong creative look. Lalo na kung nafe-feel mo or talagang parang naa-attach ka dun sa palette dahil ang ganda ng performance. Ang ganda nung nabibigay niyang payoff sa eyes na ginagawa mo or if you're going to do a very creative look. Etong ganitong palette is super supportive sila pagdating sa mga ganyan dahil ang ganda ng pigmentation, ang ganda ng blendability niya. Pag binlend nyo talaga siya as in magiging blend talaga. Tignan nyo naman. And then, yung colors, ang dami yung pwedeng pagpilian. So, I love this palette. Oh my god. It's time to cut our crease area. So, kukuha lang ako ng concealers or kahit anong concealer na gusto nyo gamitin to cut your crease para malinis yung ating line dyan. And then, para mag-move on na tayo sa second color or sa mismong shimmers na gagamitin natin. For the inner corner of our eyes, namimili ako dito kung ano yung shade na ilalagay ko kasi grabe ang intense ng pigmentation ng mga shimmers. Look at that. Tapos ito pa, ito pang parang bronzer. Bronze na shade. Look at that! Oh my god! See? Ang ganda talaga ng mga kulay niya. Oh my gosh! Kunin natin tong shade na nandito sa baba. Tingnan natin kung kakapit siya dito sa parang brush na fluffy. Natin siya. Hindi siya kumulay, so I think kunin na natin tong eyeshadow brush nila na ito siya. Ooh, I think ginawa nga tong brush na to for the shimmers. Oh my god, ang daming fallout. I think pagdating dito, kailangan finger ang gagamitin. Kung makulay, gumamit ako ng finger na lang kasi mas bulag pag talaga finger ang gagamitin. Ginamit ko na rin yung eyeshadow brush nila para maabot ko yung mga inner part ng yung mga mahirap i-reach. Pero in fairness, working naman siya. Kailangan ko lang talaga malagyan ng shadow yung space na wala. Okay, so tignan niyo yung shimmer sa mata ko. Diba? Ang ganda sis! Since naglalaro din tayo dito, kunin natin tong shade na nasa gitna. Apply natin siya dito sa may tail. So, gagawa tayo dito ng parang ombre effect. Next, ipapasok na natin dyan tong shade na to, yung dark shimmer sa gilid nitong pink na ginamit natin kanina. I-apply natin siya dun ulit. Dito sa may outer corner. So, maglalagay muna ako ng eyeliner. And kailangan kong gumamit ng very intense yung pigment ng eyeliner. So, maglalagay ako ng tail sa may inner part and then hanggang pa ganon.
Dito naman, gawa tayo ng konting parang cut dito. Ganon sa ibaba. Nalagyan ako ng white eyeliner off camera. I will be right back. Alright, so I am back. Nakapaglagay na ako ng mascara and lashes. For the cheeks, lalagay ako ng konting red color dito. So, kukunin ko tong shade na red. Ayan. Multi-use ang eyeshadow. So, I'm gonna do my lips off camera, then I will be right back para sa ating final verdict, and syempre hindi mawawala ang ating final outline. Alright, so ayan, tapos na po yung ating look. Oh my God! Alam mo na, ang lakas kong makasosyal dito sa look ng as in. Lalo na tong scarf. Actually, scarf lang yan. Pero, inikot-ikot ko siya para naman magkaroon naman ako ng panibagong look. Diba? Hindi na lang puro naked hair ko na lang ang lumalabas dito. Ayan, tapos na po yung ating look. And grabe, I'm so very impressed dito sa palette na to. For 149 pesos, it's not really bad. It's super cheap for the one palette na super ganda ng mga pigmentation, the colors, yung mga kulay niya, grabe, ang gaganda. Wala talagang downside dito sa palette na to ever dahil ang ganda ng performance, ang ganda ng blendings, yung color payoff, yung pigmentation, grabe, super, I love. Sana matry nyo sila. And ayan, ito yung ating first episode or first season. Gamit ko ang Fire na eyeshadow palette, and look at that, diba, ang ganda ng pagkaka-blend, ang ganda ng pagkaka-mix ko ng product or ng kulay, and grabe. This eyeshadow palette is now available na sa Shopee and also sa Lazada, so wag nyo nang, grabe, kahit ano dito kunin nyo, super worth it, yung 149 pesos nyo. Pero yung loob, yung mismong loob, grabe, hindi ako makapaniwala na 149 lang to, kasi, sis, goodbye, Huda. Hello, squad. Thank you guys so much for watching this video. Nag-enjoy talaga akong gawin to. Kaya huwag mong kalimutan i-follow sa Instagram at Sandee Proud. And syempre, don't forget to support me. Click the subscribe button. And syempre, huwag mo rin kalimutan i-click ang notification bell para pag meron akong mga bagong upload is ma-notified ka. Thank you guys so much for watching. And I love you all so much. Keep safe and see you guys next time on the next video. Bye!